Kung gusto nyo yung may mga konting fat, yung parang may marble siya, you get the chuck roast. We got here 36 pieces na egg. Ay, bigas. Ito na talaga yung paubos. So, we got here the Golden Star Jasmine Rice. Be sure to order sweet tea or else yung iced tea nila. Tsaka talaga guys na pinalamig lang. Hey everyone! Welcome back to another grocery haul na probably for 1 month na namin. Baka. Siguro. But anyway, guys, for this haul, ay nagpunta po kaming Sam's Club, Walmart, and Great Wall, which is an Asian store here sa Georgia, pero nasa bandang Duluth siya. So, it's like 20 minutes away from us. Ito yung mga binili namin, and I believe we spent probably more than $400 for this. When we were still in Sioux Falls, ang budget namin is $400. So ngayon, hindi ko pa alam talaga kung magkano yung dapat naming maging budget dito sa Georgia. Dahil kinakapa pa namin kung magkano ba dapat talaga yung mga presyo, yung mga ganyan. So, we will start with the stuff that we got from Walmart na lang. Ayan. So, first one here, dahil sobra na talaga yung aking hair loss, I'm gonna try the OGX na biotin and collagen with peptide. I have the shampoo here and I have the conditioner. So, meron akong OGX ngayon pero hindi yung ganito na biotin and collagen. So, we will see. Sana talaga mag-take effect na siya. And also, hindi ko alam kung dahil ba sa hormones ko, dahil I stopped yung pills ko, but now I'm back to it. So hopefully, maayos ulit niya yung aking hormones kasi I stopped for a month. And grabe yung hair loss ko, grabe yung pimples ko. So now I'm back with all the medications dahil ayoko na ng ganito. And also hopefully this shampoo and conditioner will also help. And then we got laundry detergent. This one is the Member's Mark. This is only, I believe, $14 or $15 lang siya. Way cheaper than the other brand like the Gain and the Tide. So, ito yung binili namin and it smells so good as well. Yun naman ang habol ko sa sabon, yung mabango. Ayan, kasi ubos na namin yung mga laundry detergent namin. Ang meron na lang ay yung Tide All, yung walang fragrance, walang anything na para sa mga damit ni Mishi. So, ito yung para sa amin. And then, I also got the Gain na scent booster. Walang scent booster na Member's Mark or yung brand name ng Sam's Club. So, kumuha ako ng isa. And then, dahil mahilig si Daddy sa apple juice, this is only, I believe, $6 sa Sam's Club. Pero dalawa na siya. I think sa Walmart, yung isang ganito ay umaabot siya ng $5. So, mas makakamura kami kung ito yung bibilhin namin. So, we got apple juice. Yan. Dahil may mga bakante naman kami mga kwarto ngayon na pwede naming pag-stockan ng mga ganito. So, ayan, bumibili na naman kami ng mga bulk. Gaya nung nandun kami sa Iowa. Pero when we were in Sioux Falls, iniiwasan ko talagang bumili kami ng mga bulk kasi wala kaming mapag-stockan ng mga gamit. And then, we got broccoli florets. Ayan, ito yung bulaklak part na niya. And mura lang to. I think this is only $3 or $4. Mas makakamura kami kung ganito yung bibilhin namin. Kasi at least lahat mga kain namin, hindi yung mga binibili namin siya sa Walmart. Kasi titimbang pa yung stem niya. Eh, hindi naman namin yung kinakain. Feeling ko mas masusulit namin yung presyo. So, we're back to broccoli na naman. And then, we got here strawberries. Kasi si Mishi ay gustong-gusto niya talaga ang strawberries. So, kahit breakfast, lunch, dinner niya, strawberries lang, ay, naku, mauubos niya yung isang mangkok ng strawberries. And ngayon kasi, okay sa kanya yung mga food na finger food. Like, itong mangga nito, so that she can eat while walking. Kasi, sobrang active na niya ngayon. She likes playing, ganyan. So, isang kamay niya kumakain. Isang kamay niya, naglalaro siya. Ganun. So, she likes strawberry so much. Favorite niya yan. We got here the beef chuck roast. Dito naman sa Sam's Club, it's already $6.78 per pound. So, eto, may kinuha na kami na ilang kilo ba to? This is already 4.58 pounds or mahigit 2 kilo siya. And this is 31.05. So, ito yung karne, ito yung part sa mga
hindi familiar sa beef na ganito, kung gusto nyo yung may mga konting fat, yung parang may marble siya, you get the chuck roast, beef chuck roast, ganyan. Kasi meron yung wala talagang fat din, yung lean lang talaga siya, that is the round, I believe, ayun. And mas mura din yun. So, hindi ko lang sure kung malambot ba yun or hindi. And then, we got here country fried steaks. Naghahanap kami ng chicken nuggets for Mishi. And ito yung nahanap namin. Ito yung favorite namin na breakfast namin whenever we go to a restaurant na nagsiserve ng breakfast. We like the country fried steaks with the gravy, tapos hash browns, eggs, toast, or pancake. Yun yung combo na lagi namin binibili. So, dahil may nakita na kaming ganito, meron siyang 10 pieces. Ayan, bumili na kami. Just to try kung kaya ba namin i-imitate yung lasa ng mga kinakain namin sa labas. Kasi guys, pagkakain kami ng ganito, isang ganito, hash browns, dalawang itlog, dalawang pancake, that's already $13 to $15 dito na breakfast. So, ayan, ito gusto namin to. And kailangan ko talaga na ng ideas for breakfast. So, I like that one. Kasi may mga options ako to cook for breakfast. And then for Mishi, we got the Dino na 5-pound bag na nuggets. Ito din, hindi naman laging ganito yung kinakain ni Mishi. Pinapakain ko lang siya ng nuggets if our ulam ay maanghang, o kaya yung halos walang sabaw na parang hindi fit for her. That's why I see to it ngayon na mas madami kong maluluto na pwede niyang kainin. But still, we got this one kasi inuulam din naman namin ni Mac for breakfast, the Dino Nugget. Mas mura siya. I believe this is only $6. Sana tama yung mga sinasabi kong price upon editing. But mas mura siya ng mas malayo sa Sam's Club compared to Walmart kasi nga bulk na siya. And then we got here the banana. Ito try ko lang to kasi noon sila Love, yung mga kasama ko sa Iowa, ganito yung binibili nila na binuboil nila yung saging na saba. But I'm not sure if this is the saging na parang saging na saba ang kanyang texture ba. Kasi yung saging na saba lagi binibili namin frozen. So we will see kung pwede ba to na boil. Gusto daw ni Daddy ng banana Q. Yan. Ang dami pa man din. Sabi ko, di ba, mura lang naman. Pag hindi talaga, at least hindi masama yung loob natin na yan yung binili natin. And then, my favorite na, uy, shoot. Hindi maganda yung nabili ko. But this is the fresh and peeled garlic. Pero hindi na siya ganun ka-fresh. But anyway, pipilian ko na lang to. Ay, ano ba yan? Hindi ko nakita. Nagmamadali kasi ako kanina. Ito na yung binili ko. Mas gusto ko to kaysa dun sa pinipil ko pa and all of that. Medyo matrabaho yun. And mas madami kaming nasisira kapag yung pinipil pa. Kasi minsan, na ano na siya, ano bang tawag dun? Sa Ilocano, ang tawag namin dun na, umpes. So, ano pang Tagalog nun? So, parang siyang nagiging airy na sa loob. Nawawala na yung parang garlic talaga niya kapag hindi namin siya ma-finish ng good timing. You know what I mean? So, yun na yung binili ko. At least, if-freeze ko lang yan. And then, you will see here. This is the Nido 1 Plus. Ayan. Kasi kanina, pumunta kami dun sa milk section ng para sa bata. Tapos nakita namin yung milk ni Mishi, the Enfamil na toddler milk. That one is around $30, pero mas mura doon ng mas konti. Tapos, ang problema nga lang namin kay Mishi, it's been, hindi ko alam, ilang araw na siyang constipated talaga. Sobrang constipated siya. And Mac found out na yung Enfamil na toddler milk ay wala siyang probiotics. So, what we did, bumili kami ng yung mga probiotic drinks. Ayaw ni Mishi yung mga probiotic drinks. So, ito nakita namin, meron siyang prebiotics. So, hopefully, makatulong siya na hindi siya maging constipated. Yun kasing formula milk niya na infant milk niya ay malambot talaga yung poop niya doon. Actually, hindi nga buo na malambot talagang malambot. Pero, yung toddler milk niya, wala. Grabe, naawa na kami sa kanya, guys. Kasi, ganyan lang yung poop niya. Tapos, ang laki na ng tiyan niya. Makita mo talagang hindi siya comfortable. So, yun. Nakakaawa. So, hopefully, ito ay magustuhan niya. Kasi mag-change na naman kami ng milk.
Ayan. And then we got here butter bread. Ayan, na medyo, ito na yung pinakamalayo ang expiration date. So, hopefully, maubos namin to. This is also what we got from Sam's Club. Isang ganito ng croissant. Gustong-gusto namin to ni Daddy's. Lalo na ako. Ewan ko ba kay Daddy yung gusto niya kanina, turnover. Tapos ngayon, sabi niya, sabi ko, sige lang, kuha ka lang. Hindi kasi ako mahilig na sa turnover. Tapos sabi niya, ano ba gusto mo yung croissant? Gusto ko din yun. Sabi, sus, parang ano lang. Feeling ko siguro hindi niya mauubos kasi yung turnover pag hindi ako kumain. Kaya siguro ito na lang yung binili niya. At least dalawa kaming kakain. Yan, so, croissant. Ito pa pala, binili din namin sa Sam's Club. This is the beef bacon. Ayan, gustong-gusto namin to noon. Masarap to, guys. I highly recommend. This is the smoked beef bacon. Ay, Daddy, hindi ito yun. Hindi ito yung binibili natin. Kasi yung binibili namin dati, marami siyang mga herbs. Ito, parang napaka-plain niya. Smoked beef bacon nga lang siya. What else did we buy sa Sam's Club? Ito guys, ang binili namin sa Sam's Club. Bumili ka namin ng paper towel. Pang isang taong supply na siguro to. This is 15 mega rolls. And meron siyang 150 sheets per roll. Ang magastos kasi kami sa paper towel, lalo na kasi may bata, pag may spill siya, pag may mga ano, ganun. So ngayon, para mas makatipid kami, I started using the microfiber cloth. Ito siya, which absorbs a lot of water. So hindi ko alam bakit bumili pa ako ng paper towel. But anyway, pang matagalan na to. Yan. Toilet paper, madami pa kaming toilet paper dyan. So yun lang yung nabili namin sa Sam's Club. Sana wala na ako na-miss. So let's go to Walmart. Walmart talaga, kailangan namin ng bigas. Ito na talaga yung paubos. So we got here the Golden Star Jasmine Rice. Actually, mas gusto ko yung Great Value na Jasmine Rice over this. Pero ito lang kasi yung available namin na jasmine rice na meron. Yung iba na kasi basmati, tas yung iba yung long grain. Mas gusto ko kasi yung jasmine rice. And kapag pupunta kami Asian store, mahal ang rice doon. So, sa Walmart ako bumibili lagi. Actually, yung Great Value na 20 pounds, wala pang $20 yun. Ito is 21. Tapos yung Calrose naman is more expensive. It's 26. Tapos hindi ko masyadong matansya yung tubig nun. Medyo namamasa yung luto ko doon. Kaya ayoko na ng Calrose. Pero masarap yung Calrose kung magaling mong lutuin. But I don't have the patience to yung parang i-experiment ko kung ilang tubig ba dapat yung ilagay ko doon. So yan, we got that. And then we got here Arizona na half and half. So sa mga papunta po dito sa US, isa sa mga na-culture shock ako dito ay about sa kanilang iced tea. When you order iced tea sa restaurant, be sure to order sweet tea or else yung iced tea nila, tsaka talaga guys na pinalamig lang. But the half and half, para siyang yung mga iced tea natin sa Pilipinas. So Arizona. Dati ayokong bumibili ng mga ganito, yung mga nakagalon. Kasi yung mga nakagalon na binili namin dati nung nasa Tennessee kami, lasang damo talaga. Kahit Arizona din yung brand. So, tingnan nyo kung Arizona, pero yung, yung ganito, parang half and half, yung basta something. Kung gusto nyo ng matamis na iced tea. And then we also got, ito, meron kaming Vienna sausage. Mga pang mabilisan lang. Bumili ako ng 6 na ganyan. And then I got here corned beef kasi wala na kaming corned beef. And I didn't know na pupunta pala kaming Asian store. Balak pala talaga ni Daddy pumuntang Asian store. So hindi na lang sana ako bumili ng ganito. But anyway, this is just $4. Masarap yan na pang patty. And then we got here 36 pieces na egg. I think this is $8. Mountain Dew. Ayan, kay Daddy. Tapos tinatanong niya, ano bang gusto mo? Makikiinom na lang ako pag gusto kong uminom. Pero hindi kasi talaga ako yung laging umiinom ng soft drinks. Hindi talaga ako sanay. Especially if the fizzle is there. I don't like the fizzle sa bunganga ko na parang masakit. Yan. And I got here Country Rock na naman ngayon na, ba to? Butter. Ito namang brand na to. Try naman namin. Kasi Land O'Lakes yung lagi kong binibili. So, try din namin yan. Actually, mas mura pa yan. So, hopefully, masarap siya. And then, Roma tomato. So, I always buy the Roma tomato, yung mga papunta dito. Roma tomato is like the tomatoes sa atin. Yung tomatoes with vine, yun yung parang sa mga Italian na maninipis lang yung balat niya. And I don't like that kasi kapag naluto siya, parang maano yung balat. So, maganda siguro na pang sauce yun, but pag panggisa, I like the Roma tomato.
Tsaka medyo may konting asim kasi yung Roma tomato. I like it that way. We got here wasabi. Ayan, kasi bumili si Daddy ng tuna. And then the sweet peas, ilalagay ko sa ground beef. Pero parang wala na ata kaming ground beef. Wait, I'm gonna show the tuna. So, this is the tuna that we got. Ayan, tuna ahi. I believe, ahi tuna steak. Skinless na siya. So, this is $7, guys. Dalawang slice lang. Ayan. Pero mas mura siya compared naman sa bibili kami ng sashimi. So, mahilig kasi si Daddy sa sashimi. So, freezer ko ulit. I think that's all from Walmart. Now, let's go to the stuff that we got from Asian store. Ah, sa Walmart pala, we also bought 4 na galon ng tubig ni Mishi, yung ganito. Para sa kanyang, ano. So, ito yung distilled water na Parents' Choice na brand. Ayan. Bumili kami ng 4 na ganyan. Ayan. Sa Asian store naman ay bumili kami ng sitaw, and then okra, kasi magluluto ako ng dinengdeng, and then kalabasa, and then talong. Ayan. So, gusto ko yung dinengdeng. Tapos yung talong, gusto namin yung breakfast na pritong talong. Lagi namin inuulam yun, guys. And then we got here papaya for sapsapuriket and tinola. I will cook sapsapuriket kasi meron kaming puso ng chicken dyan that we got from H Mart. Meron pa, hindi pa namin nabawasan. And then Daddy found pillows. If you haven't watched our previous vlog, ayun, makikita nyo doon na napaka-happy namin kasi this time mas madaming Filipino products yung meron doon. Doon kasi sa H Mart, more on Korean product. Doon sa City Farmers Market, wala masyadong Filipino products doon. Though madami din silang fresh na gulay, pero wala yung mga ganito. So, very happy si Daddy kanina. Kakita siya ng pillows. He got 2. Ah, sa Walmart pa pala, we got here the Southern Mills na country gravy mix para doon sa fried steak namin. Ayan, gravy. So, magkaiba. Ito namang isa is Pioneer. Yan. Tigwa $1 lang naman yung mga yan. And then more sa Asian store, back to Asian store, is papaitan mix. Kasi at least kung may papaitan mix kami, kahit bumili na kami ng beef sa Walmart, ay mas okay lang. Sa Walmart kasi walang papaitan mix. And then he found ding dong, finally, kasi nung nasa H Mart kami, sabi niya, uy, may ding dong, oh, yun pala buy bawang. Yan, so bumili na siya ng ding dong. We got here mechado and caldereta style na century tuna. And this one is flake tuna oil in soya oil. Ay, flake light tuna in soya oil, dalawa. And then this one is our favorite na corned beef. This is the palm corned beef. Ito yung may chunk-chunk talaga siya. So, if you are mahilig sa Delimundo na plain lang, or sa Carne Norte, ganyan, ito talaga. Ito. Mas gusto ko pa rin to. Ayan. And it's cheaper there. This is only $6. Samantalang sa Sioux Falls, this is $9 there. So, mas mura doon. 6 point something daw. So, sabi mo na $7. So, that's fine. We got here 555 sardines na mas mura siya compared to Ligo. 555 is 99 cents. Ligo is 1.24 na ata siya. 555 tayo sa mas mura. Parehas lang din naman silang sardinas. Ilalagay ko lang naman sila sa mga gulay-gulay. And then we got here bell pepper. Isa lang. And si Daddy nakahanap siya ng Pinoy Spice tuba vinegar. So parang pinakurat. Ayan. And then we found tupig. Frozen tupig, guys. Ay, nako talaga. Alam nyo ba, yung papunta sa bahay nila, Mac, ay daming nagbebentang tupig. Kung pumupunta kayong Baguio, yung daan na yun papuntang, kung nasa Rosario, La Union na kayo, yung papuntang Baguio, yun din yung dinadaanan namin papuntang bahay nila. Di man lang kami kumain ng tupig yata, parang, or once lang kami kumain. Hindi rin kami nakapagdala. Anyway, we got tupig. And then we found rambutan. Ayan. So, I'm so happy. I love rambutan. One of my favorites. And then we got here, baliwag, chicken longganisa na skinless ito. Skinless ba to? Ay, hindi. Ito yung binili namin nung tapos akala ni mama ko, tumawag pa siya sa akin. Ano na nga yung longganisa na binili natin sa Walmart? Sabi ko, hindi natin yung binili sa Walmart. Pinili natin yun sa Asian store kako. So, I got dalawa na. Kasi kung yung skinless longganisa, mas mahal siya. Yung isang ganun, $18 na yun. Eh, ito, magkano lang?
mas madami pang laman. So, yun. And then, we got here boneless milkfish na unseasoned para sa sinigang na bangus. I think that's it. Yun lang ata yung nabili namin sa Asian store. I hope you enjoyed watching this video. I hope you learned something today. Kung papunta pa rin po kayo dito sa US, this is the typical price dito kasi whether I'm in Iowa, I'm in Sioux Falls, or here, almost the same. Actually, yung ibang product mas mura pa dito as I've mentioned a while ago. Some are more expensive, but hindi sila nalalayo. So now, medyo siguro alam nyo na kung ganyan kadami yung $400, tatlo lang silang kakain. Tapos, kung kayo mas mahilig kayo sa gulay, mas mahal ang gulay. Mas mahal ang gulay dito compared sa meat. Lalo na kapag chicken is the pinakamura, pork is susunod na mura, beef is the more expensive na meat. Ayan. So, yun. Hindi kami kumakain ng pork. So, mas mahal talaga yung meat namin. But anyway, guys, yeah, I hope nga you learned something and I hope you enjoyed watching this video. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button. And of course, don't forget to like and comment down below because it will help our YouTube channel, this video na i-push ni YouTube para makita ng mas madami pang tao. It really means a lot kapag nagko-comment kayo, guys. Okay. So, please comment. And if you want to be more updated about the happenings dito sa amin, you can follow me on my Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia. I upload my day Instagram story there almost every day. Yeah. So, yun lamang po. Salamat everyone for watching. I hope I didn't miss anything. But anyway, thank you. I hope to see you guys on our next one. Bye! We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a heart.